Bel, ano yan? Ano Ha? yan? Naka-pretest agad? Isabel, dance. Dance. Okay, so happy Sunday po sa lahat. Ano yan? Nandito kami sa Costco. Kasi si Joanna may nakitang stand fan na for sale, naka-sale. Ano? $47 ata, pero hindi niya mahanap. Ano? Ha? Sa British Columbia? False British alarm. Columbia. Sa BC pa Saan lang. mo nakita yun? Sa Sa Facebook? Costco na ano, samahan ng mga Costco people. Sa Facebook. Pero nakalagay BC. BC. It's my fault na di ko chinet. Kung meron din. So, maghanap na lang tayo kung ano pa. Free taste na lang kaman. Ha? Big TV? Ay, sumasayaw-sayaw si Isabel dahil dyan. Mga speaker. Ay, Isabel. Sige. Baka meron din sila dito. Sa mga gilid-gilid appliances. Ano? So, luggage? 119. You know. Below, Lego luggage show. Tapos may backpack pa. For personal. Ay! Doon na yun sa loob. Kasama na ata. Yung wala ba? Ay, oo, kasama na. Kasama yun. Color red. Saan ka pupunta? Philippines. Parang wala Wala. Mga Tupperware na yun, no? Ay, pwerte. Ang kanya mga nahihiling ko eh. Magabat po. Pwede niyo. Oh, sorry. Bilang Marco. Hindi $30. Para maganda to. Go shower. You taking a bath? Seal Isabel. Let's go. Kuha na rin mga size 20. Ah? Saglit baby, titingnan ko ng size 20 daw. 20. Pwede ito. Kasi sira na yung ko sa passenger side. Dahil sa pag nagma-minus 40. Tumitigas ay sira na. Hindi nakakalinis masyado. Quinoa salad. Dali ka rin magpili. Salad yan, Aldo. Nakakalimutan na lang yan. Nakanamati ako ni duman sa sa taas ng gondola. Ego baga duman. Tanda mo? Naduman ako kay nakanamit. So ano na pwede na rin kakanon? Pwede na. Oo. Salad na Una ako nakatikim nito doon sa Banff, sa gondola. Doon sa buffet. Salmon. Ano? Ito daw makang lasa lamang kanin. Ano na po? Naman to? Isabel! Chips! Kaya kami pumunta dito sa Costco para tingnan nga yung electric fan. Wala. Ano yan? Wait. Yan. Sige. Ako na. Plastic. Ano yung plastic? Tapos Sunday nga, wala naman masyadong magawa sa bahay. Kaya lumabas kami. Yan. Isabel, what's this? Who's this? Where's Jack? There! Who's this? Si Jack. Ano nga yung movie nito? Christmas. Ano? A Night Before Christmas. A Night Before Christmas. Maganda yun Lumang-lumang pelikula pero maganda. Pikachu! Bell. Pera? 79? Anong packs? Wait! Ano? Charizard. Si Miko. Ito, ang dami ngayong addict sa Pokemon cards. Ito may kasamang Charizard. Tapos may kasama pang card. Ano card ba? Oo, yun Pokemon cards. Like, Isabel, look. It's Charizard.
Magkano to? Tapos may kasamang Charmander. Magkano to? 79.99. Okay. Send ko to kay Miko. Yan. Pero ito ang aking kukunin. This one. Ito ang aking kukunin. Cast iron. Yan. Hmm? When you're old, you're gonna have a cane? A cane? Siyempre. Lalo pag pilay si Papa. Pag inaatake ng arthritis. Ito na lang. Walk. Ayos to. $30. Look below. Para mapalitan ko na yung pula doon. Yung lutuan ko. Na pula. Ito naman. Okay na to. Infused nitro cast iron wok. $30. Medyo mabigat pero ayos. Ano? O, lutuan mo. Sino magbabayad niya? Si Mama. Thank you. Yan, maganda daw to sabi ni Mama eh. Wow. Yeah. Magaba talagang cast Dati iron magpakat na yan. din kaya. Alin? Para palitan ta na itong Alin? mga takop. Apren, 50 mahal. Ito, mahal to. Steamer ata. All in one pala. Marco, pwede mo sa gasolnindo. Pwede rin. Pwede po, pwede. Ano yan? Lutuan mo? I don't know na. Dahil ba ni Maray? O to, hinkels oh. O yan, ano yan? 74 lang. 74 na, tatlo. Kailang may kang sabawan. Ha? Okay pa yung sabawan. Wala lang takip yung ano namin ganito. Yung ganito namin walang takip. O, ito yung sakto dun ata. Ano po ma? Na size. Dun sa takip natin. Palitan ka na lang ka ito, gabos. Maliit to. 250. Maliit to. Maliit yan. Magbahag Para ka kaya sa sa ano tuon mo. Magbahag ka sa ano. Sa Value Village. Gusto mo palitan gabos. Gusto mo palitan gabos, 250 oh. Yan na oh. Sa Walmart na lang. Oh, shit. Sa Walmart na lang. Wow, you're climbing. Maganda ang brand. Wrinkles. Knife. Mga knife. Kaya ang night window, magayon. Yes. Maano? Sharp masyado. Shit. Pero okay na ako nito. Yan oh. Testingan agad mamaya. Ano niluto mo? Yung ano, langka. Ginataang langka. Kaya may hindi ginagawa ka lang gusto ko. Yes? Oh, let's go na. Yes, Mila? Sana mowa. Yes. Bayad na. Let's go. Mission failed. Di wala yung electric fan mo. Next time na lang. Next time. Sige. Wow. Magbabayad muna kami at pupunta pa kami ng MOA. Bibili tayo ng makarel. Kasi may pasok pa si Joanna. Bangus. Yan. Kasi yung frozen na bangus dyan, kakaliskisan mo pa yun. Yun malinis na. Yung pampano. Dito kasi, di ko alam kung pwede magpakat na nito. Sa Toronto nga, pinapakat namin pag bumibili kami ng ganito. Pinapakat, pwede mo ipakat, pwede mo nang palinisan. Saan yung makarel? Ay, ito. Wild makarel. Ito lang ang makarel nila. Gusto mo mang kani? Iliwan mo naman kasi fish. Makarel? Gusto mo mang kani? May shrimp. Di ano? Ilang? Kunin ko isa, dalawa? Isa lang? Kailan pula dito mama tsaka si Papa? Dua na garo? Huwag mo na dati. Dalawa na? Oo. Para igwa ka sa agad, meron ka pa Hindi, bukas. tsaka kulang yan si mama tsaka si Papa dati. Sa kanila itong isang ganito, sa kanya oh. Tapos meron ka din para bukas. Kasi may pasok si Alin sa longganisa ka? Ay, so nasa Costco ito. Ini garo skinless longganisa ang inaano mo. Hindi gusto ko talaga longganisa. Longganisa? Ano?
Di ko alam kay Joanna kung ano nang longganisa. Yung sa Costco kasi meron kami binibili. Yung sa Costco. Pero sa North, wala dito sa South. Nakakita ka pa nun? Sa North? Yung longganisang nun? O yan pala, pwede na yan. Oh. So ito mamaya, ibibake ko to. Papakita ko sa inyo. Pagluto na. Kasi magluluto pa akong langka. Ginataang langka. Bago tong arrangement ng MOA. Wala na yung nasa gitna dito. Nilagyan nila nito. Halatang palagi kami nandito. Nobel. Alam namin ang itsura. Ha? So dakula po yan mo. So size ano yan? May size po yan eh. 26 yan no? 26. Naghanap kami ng takip. Lalaki kasi ng takip dito. 26. Naghanap lang ako ng mga 22 siguro po yun ano. Ay, yan din. ang niya. Wala yan. Talo yung binila natin sa ano. Palma. 31. Mahal lang dalawang ano. Dolyar. Po. Po yung sa ano. Costco. Ano yung bibi? Pangpatay ng langaw. Sige. Fly. For fly. Mama. Pangpatay ng langaw. Wait, kailan namang langaw? Centipede. Sa summer. Fruit flies. Isabel, centipede. Parang wala na ako ano eh. Okay na ako sa ano, gata. Po. Ano yan? Ano to? Bread. Okay. Baon mo mamaya. Baon ka? Ang daming tea oh. Iba-ibang klaseng tea. Yan. Ito yung aming pansit bato ano. Yan palagi kong binibili. Mura pa. $2.99 lang. Yan. Local pansit bato namin yan. Yan. So okay na muna siguro to ano. So uwi na kami at nagbabayad muna pala. Para magluto na. Yan. Kasi may pasok pa si Joanna nga. Yan. At yun. Sa bahay naman. Ano, okay ka na? Baon mo yun mamaya. Ano? Parang gustong gusto mo music dito ah. So yan ako ay magluluto na. May pasok kasi itong isa eh. Yan. Magluluto na ako ng langka. Mamaya ako nasa lang yan pagbalik ko. Dati siya na kumawash ng hand. O dyan. May daming mo kasi. Shrimp. Shrimp. Nagluto ako ng shrimp ng isang araw. Alisin mo na, Daddy. Sige. Magluto muna ako. Ano, ready na yan. Hindi na magugasan. Shrimp. So yung langka yung nakasalang na itong mga karali mamaya ako na tululutuin. Pag balik ko, paghatid kay Joanna. Kasi sasalang ko yun mga at least mga 40 minutes. Bake lang yan, bake. Ito yung langka natin. Sarap yan. Hindi na ako naglagay ng sahog. Kung pwedeng lagyan ng tinapayan or anong hindi na. Kasi meron na mga bake mackerel eh. Yan. Kahapon nag-chicken, inasal kami ano. Tapos may natira pa akong chicken thigh, malaking paa ng manok kasi yung ginawa ko kahapon. Kaya pinagbabaran ko ulit yung pinagbabaran ko ng chicken inasal namin. Ito naman ay ano naman, Thai chicken naman to. Chicken thigh. So bukas ka naman yan lutuin, no? For dinner din.
Kasi gusto nila, gumawa rin ako ng chicken oil. Yan o. Bumili ako ng skin ng chicken sa MOA. Ginawa ko. Kaya parang mang-inasal din ano. Yan. Dali lang gawin yan. Napakadali lang. Okay, so yan, nahatid ko na si Joanna no, kasi may pasok siya ngayon ano. So yun nga ano, wala kami masyado ma-vlog ngayon dito sa Saskatoon ano. Anyway, malapit na po ang spring ano ngayong March. Parang March 20 to be exact ano ang spring dito sa Canada. Pero dito sa Saskatoon City, dito sa Saskatchewan, syempre hindi pa ramdam yan kasi hintayin natin hanggang mag-May, you know? Kasi yung snow na yan hindi pa titigil yan. Mga ilang araw na rin kaming walang snow, pero syempre hindi tayo pa lilinlang sa weather dito sa Saskatoon ano, dito sa Saskatchewan. Di ko lang alam kung sa Toronto maganda na ang weather doon ano. So yun, at pagpatuloy natin ang pagluluto at meron pa akong i-bake na mga karel. Ano, so dalawa yung binili namin, yung isa isi-save ko para kay Joanna, bukas ko siya i-bake yan. So at naghihintay sila mama and papa. Sila muna nagbantay kay Isabel ano, habang hinatid ko si Joanna sa trabaho. Yan, at magluto muna tayo at para makapag dinner na. Yan, naluto ko na yung langka bago pa ihatid si Joanna. Yan. Okay, so yan, naluto ko na yung isda, tapos nilagyan ko na rin ng asin, tapos paminta. Yan. So pinipreheat ko lang ang oven ng 350. Tapos salang natin ng mga siguro 30 minutes, 35 or 40, ganyan, 35. Minsan tinitingnan ko lang kung okay na eh. Chine-check ko lang ano, pag nagluluto ako nito, wala naman talagang exactly oras na kung ano. Basta sa 350 ko siya niluluto, no-oven ko siya ng 350, tapos pag pumatak na yung mga 30 minutes, doon ko na tinitingnan okay na ba or hindi pa. Kaya wala akong masyadong exact na oras, ano? Tinatansya ko lang. Tapos ito nga nabili namin kanina sa Costco. Yan. So $29.99. Bago kong sandata sa pagluluto. Ayan. Gusto ko talagang magkaroon nito eh. Buti lang kanina nadaanan namin. Sabi ni mama kunin mo na niya. Ayan. So, kaya okay naman to. Infuse. Ewan kung tatagal to. Kasi yung iba diba nakikita ko nagkakaroon ng kalawang. Pag meron na ganun, tapon mo na. Sana ito hindi. Sana magandang klase rin ano. Pero nakita ko kanina, halos yung unang tier, di ba? Parang paubos na rin. Parang mabenta rin. Wok. Medyo mabigat, malaki. Kaya ito yung bago kong sandata sa pagluluto dito sa bahay. Kasi mahilig ako magluto. Yan. Yun ang libangan ko. Pag walang ginagawa, nag-iisip ng lulutuin. Yan. So, kailangan ko nito. Lalo masarap. Maganda to sa mga pansit-pansit, no? Kaya, or chop suey, mga ganyan, mga stir fry. Kaya meron tayong bagong wok. So ito na yung finished product. Tapos lang kaya ang dinner namin. Alright. So kami ay kakain muna at see you ulit sa susunod na mga vlog natin dito sa Saskatoon. Yan. Bye-bye. Dinner muna kami. Sarap. Swerte. Galit-galit muna.